My love language is your time and attention. Won't you give some of it to me? I've been lonely lately. I've been feeling neglected, and I want you to show me. Where are you going? What is the name of the swimming pool? Via. Uy, lapit yung ngipin mo. Hindi masyadong kaganda. And we're here! Hi, Nanay! This is Nanay. Nanay, nagbablog ako. Nagbablog ako. Hi ka sa vlog. Tawagin mo sila. Hi, Lola. Hello po. So ngayon, nagbababa muna kami ng mga gamit and mga pagkain. Super gutom na kami kasi parang 12:30 or magwa-1 na nga ata. So super gutom na kami. Thank you po! So yan na yung mga handa. Ibababa na lang muna namin and then kainan time. Ito, favorite ko, cordon bleu. Careful ha? O ate will get it na lang. Ah. Say it here. Whose birthday? Thank you. Love ate, love. Love. I love you. You're eating now! It's for Alonzo. Alonzo, oh, kain na. Nagugutom na rin ako, so dudukot na rin ako ng cordon bleu. Harap! Eating time! Pancit crema, cordon bleu, and lechon baka. Meron pa. Mamaya pinapakita yung tahong. Mamaya pa yung tahong pag nagkakamay na. Ilang araw namin to kinrave ni Kuya. Ano Kuya? Ah! I love you! So this is my favorite. Lechon baka. Hindi siya from Andox. Dito sa Taytay daw sa Mitikling. Super sarap. Alam nyo, kumain na kami. Kumain na silang lahat. Daming langaw. Pero di pa kami nagpipicture. Magkano naman? Ito 245. Bakit namin damit mo? Ito 230. Mag-live selling ngayon. Erich coordinate. Hey, mami, ano tawag? Erich. Pokpokinita. Erich coordinate. Tingnan mo yung likod niya. Nakakrop top. Ipapakita ko sa inyo. Kung sa The Farm, merong mga peacock sa Lake Villa, binangonan lang to, meron kaming birds din. Birds ni Alonzo. Hey, what's the name of your bird? My birds are, what's the name? Bluey and yellow. Yellow is yellow. Oh, magpukalampag eh. Alonzo, ipag-blow mo naman ako ng cake. Birthday kaya to. Birthday party kaya to. Tcharan! Hindi pala. Many flower. Tcharan! Wait lang. Pakialis si Alonzo dito sa cake. This is my cake topper. Ang birthday ko, hindi ko rin sure kung anong theme. Hawaiian ba or princess? Wow. You practice first. How do you blow the candle? Practice. Ay, good job! Okay, later ha. You help ate. Birthday! Kantaan nyo naman ako. Happy birthday, Ate Julian! Happy birthday! Nasaan yung bisita ko? Ay, yung kalong with ate na lang. Okay. Happy Wait lang, birthday. mamaya pa. Julian. Yung muna. Happy Julian. Okay. Dali na, happy birthday! Happy birthday! Halika na dito! Hey, visitor. Only visitor is here. Oh, you go with ate. Come on, you blow na. One, Happy birthday to you. Blow. Harder. Yay! Talaga, ang go ko mag-isa. Uy, nakikita ba ako sa video? Itong bago kong hire na videographer eh.
Magpakita ka na, andito pala si Kuya, siya yung taga-kanta and taga-video. Oh, ang videographer Eh, sobrang sarap sis. Ah, super ganda ng mga flowers. Tingnan nyo. Di ba parang ang solid niya? Pero grabe oh, icing lang siya. Chanen! Nag-aaway siya doon sa likod. Yun lang ang aking birthday. Magsiswimming kami. Sama ko pala kayo habang nagsiswimming. Ay, magsiswimming na si Alonzo. Swimming time! Happy birthday! Wala pa, hindi pa nakarecord. You're speaking my love language. Talk to me. Magsiswimming ate? 1, 2, 3. Ate, we got you. Wow! Very good! Napagod yung ano ko, videographer. Aiden, why are you sleeping? Tired. Ang may birthday talaga ay si Alonzo. Paborito anak. May pagtingin pa sa akin kayo, mami. Dadinig ko kayo habang nagsiswimming. Pag nabasa, bahala na, hindi ko naman to cellphone. Tutur ko kayo sa aming swimming pool. Diyan, sa mga gilid-gilid, ay makikita niyo yung mga fountain. Tapos, dito sa bandang dulo, meron kaming slide. Maliit lang yan kasi kiddie pool to. Tapos, dito naman sa ditong side, ayan, meron kaming falls. Punta tayo sa falls para ma-experience. And basta yun, na-experience yun na yun yung aming falls. So, bike na tayo sa nanay ko kasi mukha na siyang kinakabahan sa kanyang cellphone. May nagsiswimming lesson dito. Hi! Oh, hello! Oh, nag-hi siya na lang. Wow, very good. Not a blow. Oh, blow with your nose. With your nose. Oh, No, blow. oh, Wow! Pero, yung paborito anak. Hi guys! Kumain ako na naman pagkain. Yan ako dito yung chocolate. Tsaka yung cordon bleu. Bawal to ha! Pag magsiswimming kayo, bawal to. Mami, subukan mo rin ako yung may birthday. Yup, yung may custard naman. Ako may birthday dito eh. So baby, para ako yung pinapakain ng mga sila yun. So yan, abudol natin yung aking lola. Bibili tayong ice cream. Kukuha lang sa bayad. Kuha po kami, nanay. At ilan? Ang crunch. Magkano yung crunch? Baka sobrang mahal ko. 40 pa rin. Di mo kabago. Nakakahiya. Hindi, libre naman. O, sisingili mo po si nanay. Nanay, kumuha ko ha. Thank you! Thank you, kuya. Okay, so pagod na kayo mag-swimming. Kain na lang ulit. May libre pa tayong ice cream galing kay nanay. This is the kainan part 2. Seafoods edition. Nakita ako sa secretary ko, nilalagay nila yung honey. Wala, sarap nga. Kami ni Kuya ay mag-racing. Okay, tignan natin kung sino ang magiging winner. Watermelon versus donut. Okay? Okay, 1, 2, 3, go! Talo ang donut. The winner is the watermelon! Natalo ang donut! Mabigat! Nag-swimming rin si Mami. Tira mo na. Sama ka yung dalawa. Happy birthday! Wala pa, hindi pa naka-record. Ulitin mo na lang. Ate Julian, happy birthday! Scripted. Aray! Lonzo, that's me! Uy, huwag kang masyadong papansin. Ayaw ka na lang mapanood. Pingit. Don't forget to dislike the video. Ano ba? Tignan niyo yung kapatid ko. Nandun na siya sa dulo. May sariling mundo na siya. Alonzo! Bakit mo kami iniiwan? You want to go to the falls? Let's
show your subscribers the falls. Alam niyo po, pag nagsalita na siya, gagawa ko na siya ng sariling channel. So, hintayin niyo lang. Ano? How about that, dear? Thank you so much! Where are you now? Where are you? You are in the Look, dear. Lake Villa! Who is the owner of the Lake Villa? Nanay? Mama. Nana Maura! What is your name? Oh, what is your name? Alonzo? Joaquin? Rada. Raya! What is the name of your mama? Mama Gigi. Mama Gigi. How about your dad? Dada Your Ala. dada Alan. How about your kuya? Kuya Aiden. Kaya Ivy. Okay. How about your ate? And? Wait, how about me? And that's it for my birthday. Wala, yun. Uwi na kami and yes. Oh, say bye-bye to the swimming pool. Okay, bye-bye swimming pool. That's my birthday. Happy birthday to me. So, kauwi lang namin and nagpadala sa Ellie na regalo. Hindi ko talaga alam kung anong nasa loob. Pero sabi niya, tawagan ko daw siya pag na-receive ko na. So, tawagan natin siya. Kaya nga, alam ko, hindi ka ganito magtawa. Ay, para alam. Hanger? Hanger? Hanger to, no? Nakita ko kasi yung taas eh. Pag mali ako, babayaran ko. Hindi ko pa siya nabubuksan. So, hindi ko alam po. Ba't naman? Tapos mali yung pinadala sa'yo. Oo. Baka pagpapit mo. Hindi. Hindi ko matanggal yung ulo niya. Hindi nga. Grabe, alam mo hindi ako nag-aayos ng closet. Hindi ko mag-aayos na ako ngayon. Samchoki! Namjoyo. Nasaan? Nasaan na? By the way, nasa vlog kita. So say hi to my vlog. Mag-hi ka. So, ibig sabihin, kung nag-vlog ako kasama kami, ganyan ka lang. Nakakainit.